Masaya ang gabi ni Rudy at Dwende. Katatapos lang nilang ipagdiwang sa isang 5-star hotel ang kanilang 2nd year anniversary. Ginawa nilang exclusive para sa kanila ang selebrasyong iyon at hindi na ipinaalam sa mga kamag-anak at malalapit na kaibigan. Ibig ng dalawa na magkasama sila sa mahabang oras na mahalagang araw ng kanilang pagiging mag-asawa. Saan pa tayo pupunta? Tanong ni Emily. Sa Tagaytay. Nakangiting tugon ni Rudy. Hindi ka ba napapagod? Medyo, pero hindi pa tapos ang mahalagang araw na ito. Durugtuhan pa natin ang romantikong araw na to sa malamig na lugar. Sabay ngiti ng may kapilyuhan si Rudy. Ikaw, pagod na? Medyo rin, pero kapag kasama kita, madali akong ma-recharge. Sabay hagik-hik na to. Iniisip ko lang kasi 2 taon na tayong mag-asawa. Panahon na siguro para magkaroon tayo ng anak. Titiyakin ko sa gabi na to makakabuo na tayo. Lalong lumakas ang hagik-hik ni Wendy. Ewan ko ba, bakit pareho tayo naging busy sa negosyo? At nakalimutan natin na may kulang pa pala tayo bilang pamilya. Seryosong sabi ni Rudy habang minamaneho ang kanilang kotse. 2 taon pa lang naman ang nagdaan. Bata pa naman tayo para maghabol. Oo nga, sabay ngiti nitong muli. Ang inaalala ko lang, baka pagdating natin sa Tagaytay ay pagod ka na. Bakit kasi hindi mo isinama ang driver natin? Tanong ni Wendy na may paglalambing. Humilig pa siya ng bahagya sa balikat ng asawa. Istorbo lang siya. Maganda to, suspense. Kina mama kung saan tayo nagpupunta. Paspas ng takbo ang kanilang sasakyan at halata kay Rudy ang kasabikan na makarating agad sa kanilang pupuntahan. Ang pagod naman ni Wendy. Dinaan niya sa pag-iglip. Iniunat nito ang ulo sa headboard ng kinauupuan at ipinikit ang mga mata. Mahaba ang highway. Kahit pa nga hindi inalis ni Rudy ang konsentrasyon sa pagmamaneho ay paminsan-minsan nawawala sa isip niya ang pagmamaneho dahil sumasariwa sa kanyang nakaraan kung paano sila nagkakilala ng mag-asawa. Patuloy sila sa pagtahak sa pupuntahan. Sa kabilang lane na malawak na highway ay isang private jeep ang naputukan ng gulong at nasiraan ng loob ang driver nito. At sa katarantahan, biglang nakabig ang sasakyan papunta sa kabilang lane kung saan ay parating naman ang kotse ni Rudy. Bigla ang pangyayari. Nagkaroon ng head-on collision at nakatutulig na nilikhang ingay ng 2 nagbagaang sasakyan. Duguan si Rudy at bago siya nawalan ng malay, nagawa niyang lingunin ang asawa. Duguan ang ulo na umaagwasa sa mukha at hindi kumikilos sa kinasalpukan nitong windshield. Nagising si Rudy na nasa loob na siya ng isang silid ng hospital. May benda ang kanyang ulo at may cast ang kanang kamay na dama niya ang sakit. Naalala niya ang kalagayan
ng kanyang asawa. Pinilit niyang bumangon pero masakit din ang kanyang bewang na nayanig sa matinding impak ng kanilang pagkakabangga. Huwag ka na munang bumangon, boses iyon ng kanyang ina. Baka mapwersa ang bali mo sa kamay. Hindi nagpilit si Rudy, pinakiramdaman niya ang sarili. Lumapit ang kanyang mama at kitang-kita niya sa mukha nito ang pilit na ngiti. Si Wendy, tanong niya rito. Kita niya ang biglang pagbabago ng aura ng ina. Lumabas ang kalungkutan nito sa mukha. Si Wendy, ulit ni Rudy na tipong babangon muli. Huwag ka munang bumangon, awat ng kanyang ina. Nasa ICU si Wendy at ginagawang lahat ng mga doktor ang paraan para maisalba. Sa narinig ay hindi na nakaya pang pigilan ni Rudy ang pag-aalala. Todo ang palahaw niya sa pag-iyak. Naging tila gulay si Wendy. Tanging ang life support na lang ang nagdurugsong ng buhay nito. Iyon ang hindi matatanggap ni Rudy. Dok, gawin niyo lahat ng inyong magagawa para mabuhay ang aking asawa. Naiiyak na pakiusap niya sa kanyang family doctor. Hindi makasagot ang dalubhasang doktor. Tiningnan nito si Rudy at isang malalim na buntong hininga ang hinugot nito para kunin ang lakas ng loob sa pagiging pagtatapat. Dok, mabubuhay ho ba ang aking asawa? Sa ngayon po ay ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya para siya isalba. Pero tatapatin kita, Rudy. Baka makatulong ang pagdarasal para mabuhay si Wendy. Anong ibig mo sabihin, Dok? Ginawa na namin ang aming parte bilang manggagamot. But sad to say, mabuhay man si Wendy, ay mananatili siyang gulay. Tanging himala na lang ang kailangan natin para... Himala? Tama. Alam kong marami nang nabuhay dahil sa himala. Sana pagkalooban siya ng ating Panginoon. Sabay mong halit ng iyak si Rudy. I'm sorry, Rudy. Pamamaalam ng doktor. Dok, hindi ako susuko. Alam kong mabubuhay ang asawa ko. Kahit ubusin ko ang aming kayamanan, mabuhay lang siya. Umiyak pero matatag ang binitawan nitong salita. Ilang linggo ang lumipas at nanatiling koma si Wendy. Si Rudy hindi nawala ng pag-asa. Nagpunta siya sa lugar na pinagmulan ng ilang himala para humiling para sa asawa. Ang ina ni Rudy ang awang-awa sa anak. Daman-daman nito ang kanyang paghihirap. Ilang beses nitong hiniling sa anak na sumuko na at bigyan ng kaganapan ang kagustuhan ng nasa itaas. Pero nanatiling matatag ang anak. Ayon kay Rudy, hindi manggagaling sa kanya ang pagiging kamatayan ng asawa. Gabi, nasa kanya silid si Rudy. Katulad ng mga nakaraang araw, hungkag ang kanyang pakiramdam. Sa pagpikit ng mga mata ay lagi nang may panalangin na sa muli niyang pagdilat ay may magbabalita sana na magaling na ang kanyang asawa. Pagpikit ay humanap siya ng tulog. Pero bago maganap iyon ay nagulantang siya.
sa nakasisindak na sigaw ng kanyang ina. Tumilat siya at nagmamadaling bumangon. Lumabas siya ng kanyang silid at tinungo ang silid ng ina. Bukas ang seradura ng kwarto at agad na pumasok si Rudy. Nakita niyang nakasiksik sa kama ang kanyang ina. Takot na takot. Medyo nagkaroon lang ito ng lakas na loob na makita siya. "Mama, bakit?" Takang tanong nito. "Nagpakita sa akin ang multo ni Wendy." "Multo? Pero hindi pa patay ang asawa ko, Mama." Tumulo ang luha ni Rudy. "Nakikiusap siya sa akin na kausapin ka. Hirap na raw siya. Gusto niyang mamahinga sa kanyang pupuntahan." Tumahimik si Rudy. Tumalim ang kanyang tingin sa ina. "Nasa iyong mga kamay ang katapusan ng paghihirap na iyong asawa. Hindi mo dapat sinusuway ang kagustuhan na nasa itaas." Pakiusap ng kanyang ina. "Hindi ako naniniwala na kagustuhan na nasa itaas ang nangyayaring ito kay Wendy. Maligaya kami ng aking asawa. Hindi maramot ang Diyos. Natutultukan na lamang ng ganoon ang kaligayahang iyon." May pait na tinig ni Rudy. "Naniniwala ako sa sinasabi mo, anak. May mga pangyayari sa daigdig na ito na mahirap ipaliwanag. Pero ang katotohanan ngayon ay ang paghingi ng katahimikan ni Emily." Malungkot na paliwanag ng matanda. "Alam kong naaawa lang kayo sa akin, Mama. Kaya gusto ninyong wakasan ang paghihirap ko. Pero kung totoo ang sinasabi niyo, bakit sa inyo nagpakita si Wendy at hindi sa akin?" Isang araw, dumalaw si Rudy sa eksklusibong ICU ng hospital. Pagbukas niya ng pinto ng silid, bumungad sa kanya ang puting bagay na saglit na sumilaw sa kanya. Nang luminaw ang kanyang paningin, nakita niya ang katawan tao ng asawang si Wendy na nakahiga sa kama sa dati nitong anyo na parang walang buhay, sa nakasabit na life support system na nagdurugtong sa kanyang buhay. At sa di kalayuan ay ibinaling niya ang paningin sa isang babaeng nakaputi at nakaupo sa sopa. At todo ang ngiti nito na inilahad ang mga kamay. Ang kaluluwang iyon ni Wendy, walang takot na lumukob sa kanyang katauhan. Sa halip ay kasabikan sa asawa ang umiral sa kanya. Halos pasubsob na kinuha niya ang mga kamay ng asawa at hinagkan. May luha sa mga mata na hinarap niya iyon. "Hindi ka dapat umiiyak sa pagkawala ko sa mundo. Pumunta ako sa daigdig ng ating Panginoon. Pansamantala lang ang paghihiwalay natin ito. Doon sa kabilang buhay, mananatili akong maghihintay sa iyo," sabi ng kanyang asawang si Wendy. Hilaman sa luha ay nauunawaan ni Rudy ang ibig ipahiwatig ng asawa at nang hilingin nito na huwag nang pigilan ang pag-alis nito, pumayag siya kahit nga labag sa kanyang kalooban. Sa pagpayag niyang iyon ay nawala ang multo ni Wendy. Tuloy siya sa pag-iyak nang may yumugyog sa kanyang balikat. "Gising, gising anak, pabalikwas
Sa pagkakahiga si Rudy, nakita niya ang kanyang ina na siyang gumigising sa kanya. Labis ang pag-aalala. Doon napagtanto ni Rudy na nananaginip lang siya. Anak, huwag kang mabibigla. Kanina lang ay tumawag ang kaibigan mong doktor. Wala na si Wendy. Nanlumo at nalaglag ang mga luha ni Rudy. Pero maluwag na ang kanyang kalooban. Alam niya na sa pamamagitan ng panaginip ay ipinahatid sa kanya ng asawa ang pamamaalam. At hindi niya malilimutan ang huling tinuran ni Wendy na temporary lang ang kanilang paghiwalay. At darating ang panahon na muli silang magkakasama. Sa ngayon, tatanggapin na lang muna nila ang itinakda ng may kapal. Para na rin sa ikatatahimik ng kaluluwa ng kanyang pinakamamahal na si Wendy.